Kumpare Hector de Villa. Pare. Ma'am, si kayo nga eh. Oh, madandanaga. Di balingin dyan mangan, basta mangan kayo. Ha, hanga mabalin. Kayo po yung mga taga Nueva Ecija. Pasensya na po kayo dahil Ilocano ako, baka hindi nyo naiintindihan yung tinatabi ko. Pero kung Tagalog ang pinag-uusapan, dito pa. Dito pa, engineer. Dito, pasok ka na, engineer. Apo. Okay. Yung mga bata dyan, yung mga may aware. Nangang kayo, mitan, kakapsap. Oh my God, ano tapay iti bisita mi dito nanumong barangay umunag kailaing kakabsat ditoy nalawan iti salon para kadatayon nalawa iti lamitan nga pagtugawan tayon nga pasar dagitarit na sirok ti mangga dagitarit na sirok iti mangga dagiti adat talikod sa barangay hall nakasipti kay titan bahala kayo numadi yung ikot na bagbagiyo iyop oppressor ko iti handa ni apo nilalakyan kini apo binabayan ni tatangal daw numadi tayo may boss apo babanglisan to numabot to Pasko ato yun. Dagita ritayan ti health center, umasidik kay dituyan kakabsat. Tao may kayong matagpasaran. Umay kay dituyan. Nalawan iti Tugaw.